Ay, grabe, pillow. Tanda ng Harris. Hero, mo yun na. Diba, ibamos. Miss Europe, di ba tayo? Ibamos na ano. Ang dami na kaya. Rajam pa. Boo, ay, sige. Dapat mahaya po. Ayaw, grabe. Talakyo. Bahana. Isang bukas kanina, asan na? You know, naging liter sila. Dahil sa wakas. Swerte di igagis na tayo. Dati ilambat mo. Ay, iluwan na, mas pala yung malaki. Diyan na sila. Umaba na, wag. Takingin na tayo. Si Mahal, mas pala malaki tayo. May bawa rin sila. Okay, pinupig. Ganas mo. Galapit. Bakit? Panganak. Jamban mo. Tatamen no. Oh. Apa tu? Tabahnya. Last pong sagyan. Yeah. Kaya pa siya naman natin nagkapsap yan. Oo, ba't tataba yan, no? Yeah. Sa pepulay, sarpilay. Mamantik ang sabaw niyan pag sigam. Hindi nga balatsa, alright? Hindi. 1, 2, 3, 4, 5. May karin yung pasang bangs. Diba? Eh, markabuyado pang papalakay. Yan. Pero silpi. Eran? Ano? Ah? Ano? Ay. Oh. Oh. What's up? They say the hype on, but not, yeah. Tagalahapan lahayo. Pati mag... Nadang tatanan na daw. Ang guys pa rin, no? Nadali sa, ano? Hero? Kita meron pa ito. Lobing sa tabay ito mo rin, no? Isibig ka ba yung biliabal ba eh? Kinalita rin na. May uba na babad sa sopa. Dami sila. Kaya sumad sa sopa sila. Yeah, thank you so much po ba? May dita rata. Digam sa tayan. Sa 50 star ayan. Thank you. Video pa na pagkaldi tayo hindi nakapag-like on sa. Yan, pag-support naman din nating Ati Kapsap, si Ati Kapsap Tedita Ramda. Natawal po nating taga-supaybay. Sumulit sa habis. Tapos sa pusagan niya, patagan po mo po. Ano? Ito, masarap talaga oh. Hindi ako makapag-order dito, ito. Katapa po. Kapigit tao kita.